ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? Halgam bilang. Algam bilang?
kami talagang gusto niyong pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Narinig mo yun? Yan na! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay... Kutsilyo! O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente! Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain! May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehas. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief Carsoncillo.
Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Okay ang pinapanood mo ah. Parang gising na gising ka sa pinapanood mo ah. Parang may lumalabas sa'yo ah. Nilalabasan ka ng ngiti mula sa labi mo. Sana all nilalabasan. Oo, nangiti sa mga labi. Yun naman yun eh. Sana masaya ka sa mga pinaggagawa mo ngayon, kabisyo ah. Parang wala kang ibang ginawa ngayon sa trabaho mo, kundi... Manood? Oh, manood. manood ng ano? Puro kalokohan. Oh, yung favorite ni Uncle Dagol. Yung isda. Hindi! Yung favorite din ni Diego Bandido dati nung hindi pa siya nagbabagong buhay. ano yun? Yung corn. Corn. Oh. Wag yun! Doon nanonood ka ba ng ganun sa opisina? Hindi, ayoko yun eh. Ay, hindi ka nanonood ng ganun? Ayoko ng ganun. Ano pinapanood mo lang? Iba eh. Ano tayo? Nanonood tayo ng mga... Online. Matututo tayo. Online mass, ganun? Yan. Yan. Tsaka yung paborito kong panoorin yung yung mga podcast. Podcast ng Top Secret tsaka Rocky Secret Files. So, Grabe para siguro may views tayo tapos meron tayong pera, no? Oy guys, panoorin nyo yung mga videos namin sa Love Radio Manila Channel. Plus, panoorin nyo yung music video ng kasama mo. Ang jingle, newest jingle ng Love Radio na talagang kinompose and written by the one and only Titangelo. Maraming salamat po mga kabisyo. Para naman nagpa-plug ng kanta. Nagpa-plug ng kanta no? Uy, grabe yung kantang kasama mo. No? Kapag naririnig ko talaga yan, dude, parang sabi ko, ibang klase yung partner ko, nakakabilib, ang dami niyang talento. Wala. Oo, bukod sa pambababae. Yan, magaling tayo dyan. Alam ko yan. Graduate tayo dyan. Graduate na. Graduate na. Valedictorian na nga eh. Valedictorian. Kasi parang gusto ko ulit? Doctor's degree. Kasi, kumbaga nakatapos ka na ng high school, college, tapos nakapag-master's degree ka na. Ngayon, doctorate degree. Doctorate na. Ibang level talaga. Parang anggol-dagol na ako niyan. Alam mo, si Uncle Dagol, parang walang kabakas-bakas na talagang gawain niya yun dati. Hindi, mabait yun. Kapag tulog. Feeling ko naman ngayon. Ngayon? Oo, feeling ko bagong buhay na rin yan eh. Bago-bago, gano'n. Ay nako. Anyway, kabisyo, marami pa tayong malalaman. Hindi kay Uncle Dagol at sa mga DJs dito sa Love Radio, kundi sa mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga sikreto. Kaya naman, abang-abang lang po kayo dyan. Huwag kayong aalis. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret
With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang
Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato!
Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Kailangan pa bang uwi? Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba ba i-memorize yan? Kabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret
With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Alam niyo yung mga kwento na hindi nagsisimula sa love at first sight? Kundi sa, oy, sabay tayo ah. Ganun kami nagsimula. Itago nyo na lang muna ako sa pangalang Ninya. At ito, ang aking secret file. College pa lang, magkaibigan na kami ni Anjo. Yung tipong hindi kailangang mag-usap araw-araw. Pero, automatic magkatabi sa classroom. Siya yung laging may dalang extra na pagkain. Ako naman, laging may baong kwento. Sa cafeteria, magkatabi kami palagi. Iisa lang ang table namin. Sa group projects, automatic partners kami. Kapag ungian, sabay, hanggang sakayan. Pero malinaw na malinaw sa amin noon. Magkaibigan lang kami. Kahit pa tinutokso kami ng ibang mga kaklase namin, naset na namin na talagang magkaibigan lang kami. Kasi parehas kaming merong ibang mahal. Naalala ko pa nga eh. Ikinukwento ko sa kanya yung manliligaw ko habang kumakain kami ng fishball sa labas ng school. Siya naman, ikinukwento niya yung nililigawan niya. Sabi pa nga niya sa akin, feeling ko, siya na. Sumagot naman ako ng, edi good luck. Naging jowa ko yung manliligaw ko. At siya naman, naging girlfriend niya, yung nililigawan niya. Pagkatapos naming graduate, pareho kaming napunta sa F&B industry. Nakakapagod. Nakakapagod mapunta sa F&B industry. Pero nandun naman yung passion naming dalawa. Magkaiba kami ng pinasukan. Pero parehas kami na uuwi na amoy mantika, amoy ulam, pagod na pagod. Pero meron pa rin kaming enerhiya na mag-usap. Kumusta shift mo? Tanong niya sa akin. Pagod, ikaw. Sagot ko sa kanya. Sige na, pangahinga ka na. Sabi niya naman sa akin. Simple lang ang mga conversation namin. Pero consistent. At sa tuwing nakakakwentuhan ko siya, nakakaramdam ako ng kapayapaan. Hanggang sa dumating yung araw
na nasaktan ako. Naghiwalay kami ng boyfriend ko. Nahuli ko na meron siyang babae. Masakit yun para sa akin. Sa lahat ng mga taong nagtatanong kung bakit ako malungkot o bakit parang wala ako sa mood, hindi ko sila sinasagot. Si Anjo. Si Anjo lang ang katangi-tanging tao nang pinagkwentuhan ko ng tunay na nangyari. Ni pamilya ko, hindi nila alam. Hindi siya nagbigay ng advice sa akin. Nakinig lang siya sa mga kwento ko. At simula nung ikuwento ko sa kanya ang paghihiwalay namin ng boyfriend ko, mas dumalas ang pagtawag niya sa akin. At may mga pagkakataon pang nagpapadala ng pagkain sa bahay. Palibasa, napakahusay magluto. Hindi ko napapansin na habang ginagawa niya lahat ng yun, nililigawan na pala niya yung pamilya ko. At that time, 7 years na kaming mag-best friends. Yung mama ko, tatawa na lang kapag dumarating si Anjo sa bahay. Anak, andito na naman si Anjo. Siguro, interesado yun sa'yo. Sagot ko naman, mga kaibigan ko lang yan, walang mali siya. Ang mga tao sa bahay, sila ang nakakapansin. Na unti-unti ko ring napapansin. Lagi siyang present. Simpleng hapunan, pag-birthday, o kahit walang dahilan. Pupunta lang siya ng bahay. Ako naman, normal lang. Ikinukwento ko kay Anjo yung mga lalaking nanliligaw sa akin dun sa pinagtatrabahuhan ko. May mga pictures pa nga akong pinapakita sa kanya. Ano, okay ba to? Ano, pogi? Sasagot lang siya sa akin ng, okay lang. Naku, parang hindi ko naman kayang ipaglaban niya. Ganun. Pero parang meron siyang pinipigilang sabihin. Tapos kapag kukumustahin ko siya tungkol sa mga nililigawan niya, kukwento naman siya. Minsan napag-usapan nga namin kung bakit kaya hindi nagwo-work yung mga relationships namin. Hanggang sa isang gabi, pagkatapos ng mahabang shift, nagyaya siyang magkape. Kukonti lang yung tao sa cafe. Pagod kami pareho. Nakatingin siya sa akin. Maya-maya pa, nagtanong na siya sa akin. Pwede na ba tayo? DJ Rocky and DJ Jello, hindi ako kinabahan. Hindi ako nagulat. Parang alam ko na. Ngumiti lang ako kay Anjo at doon na nagsimulang lahat. Walang ligawan. Walang grand gestures. Basta, ang alam namin, kung paano magalit yung isa. Kung paano tumawa yung isa. Kung paano manahimik yung isa. Paano ba naman kasi 7 taon eh. 7 taon na parang andali lang ng lahat. So from that moment, naging kami. Kapag tinatanong ako sinong boyfriend ko, sasabihin ko si Anjo.
Ganun din naman siya. Okay na okay ang relationship namin. Kaya lang, dumating yung panahon na masyado kaming naging abala sa buhay. Siguro yung careers namin lumalago. At kinakailangan may isakripisyo. Iba na yung schedule namin sa isa't isa. Yung pagod namin, hindi na namin makumpara. At nagkaroon kami ng iba't ibang problema. Unti-unti yung dating kumain ka na, naging scene na lang. Pareho naming ramdam na nawawalan na kami ng gana sa isa't isa. Kaya isang gabi nag-usap kami. Walang sigawan, walang iyakan na malakas. Kalmado lang. Sabi ko, parang wala nang saysay kung itutuloy pa natin to, no? Tumango naman siya sa akin. It was a mutual decision. Nag-break kami ng best friend ko. Na boyfriend ko. Hindi dahil may ibang tao. Kundi nawala kami sa buhay ng isa't isa. Masyado kaming naging abala sa kanya-kanya naming karera. At sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, naramdaman ko na wala na akong best friend. Hi! So, kabisyo, alam nyo na kapag nakikita nyo ako, syempre maganda ang gabi ninyo. At syempre, meron akong magandang ibabalita sa inyo kung saan buwebenasin kayo. Oo, so abangan ninyo every Friday night ang aking Facebook Live or abangan ninyo within the week ang aking Facebook Live dahil mamimigay ako ng 500 pesos para sa Bingo Plus Pabuenas! Oo, kabisyo, Bingo Plus Pabuenas kung saan pwede kayo manalo ng 500 pesos. So, ang kailangan nyo lang gawin ay abangan ang aking question of the week at sumagot dun sa question of the week na iyon. Ang pinakamagandang sagot, siyang mananalo ng 500 pesos. Kailangan nyo din gawin para mas buenasin pa kayo ay mag-download ng Bingo Plus app dahil pwede kayong maging bingonaryo! At syempre, kabisyo, pwedeng-pwede nyo ring i-like at i-follow ang Facebook page ng Love Radio Manila para mas marami pang pabuenas ang maibigay sa inyo. So, abang-abang lang po kayo sa Facebook Live ko sa Love Radio Manila. And check out www.bingoplus.com for more details. At manalo ng pabuenas mula sa Bingo Plus. This is me, DJ Rocketera of Love Radio Manila. Tama ba? Tama ba? Tama ba? Pero wala na daw po tayong pa-flash na overlay. Okay, sige. What time kayo pupunta sa studio? Para safe na nandito talaga kami, punta kayo around
9 o'clock to 12 midnight para nandito talaga kami. Kasi there are times na wala kami dito ng before 9 o'clock. So, yun. Para nandito talaga kami. Mina, paano po tumawag sa inyo? So, pwede po kayong tumawag mamaya, 11 p.m. sa 09178. Ay, hindi ko pala, number ko pala yun, no? 0916-529-5595. 0916-529-5595. Yun po ang pwede ninyong tawagan through Viber. Yan. Sa mga hindi kayang gumawa ng mga sulat nila, okay lang naman tawag agad-agad. Arkin, Cam, Erica Salvador, hi kay Blossom Cherry. Shoutout po kay XXX from Bilibid. Tamang kinig kami ng mga kakosa ko. Yan ang gusto ko sa'yo, XXX, diba? Gusto ko yung nanunood kayo mula dyan. Ako din, nakulong sa mga bisig niya. Ay! Pwede pong bumisita ng May 8. I think wala kami ng May 8. Hi po kay Kathara. Oo, punta lang kayo. Pwede po kayong bumisita ha, 9 p.m. to 12 midnight. Sabihin nyo lang kay Rocky at saka kay Jello. Tatanungin naman kami ng guard dito. Basta magdala kayo ng ID. Hi kay Tin. Paano magpadala ng secret file? Ito naman, pwede kayong mag-send ng inyong mga sulat sa raketera@gmail.com. Hi po kay Daijin. Ayun o, sabi, punta ako sa May 1, hatid pa sa lubong. Sama ka na. Oh. Ay, ma'am, ikaw yung kachat ko. Tama ba? Miss May? Yes, Tin. Wala kami ng May 8. Hi kay Kathara. Listener siya since 2020. Ayun. Ba't iba yung name mo dito, ma'am? Ha? Arcane, sana makapasa ka this, ano. Ha? Cellphone. Charge ka. Good evening, Kabisyo. Yun o. Tatawa ako, sabi. Sabi dun sa ano. Sabi yung benta ko na kuko. Grabe ka mambudo. Okay naman. Si ano. Makatwiran nga yung presyo. Okay naman. Ano? Makatwiran naman yung presyo. Oo. Mura naman, tsaka masarap. Di, totoo ah. Legit, dude. Masarap talaga. Natawa Swear to God, ako. dude. Masarap. Yes. Grabe, napaka-supportive talaga ni Titan Jello. Grabe. Pag may binenta kayo kay Titan Jello, bumibili siya. Aray! Boss na pala ako magbabayad. Alam mo, dude. sobrang supportive. Alam mo kung sino-sino. At as in, nagsa-stand out talaga sa support pagdating sa mga tinda. Si Konyo Bicolano, tsaka to si Titan Jello. Grabe din Grabe si talaga. Konyo. Parang ako, sobrang thank you. Si Tita Tanya, basta gusto niya rin yung produkto, Oo, bibili naman bibili siya. yan. Si Uncle din, ganoon din naman. Tsaka si Mara. Pero yung ano, Yung talagang parokyano mo. o parokyano talaga. Si Konyo, tsaka si Titan. Grabe. Sabi ko, wow, thank you guys. Parokyano na Pero lang sobrang eh. nakakatawa yung asawa ko, dude. 'Di ba? Like, eto na. Nag-aaway kami ni Uncle. Hindi, dude, ito talaga yun eh. Ayo. 'Di ba? Syempre, parang umano nga kami, nagbebenta kami para may extra lang, 'di ba? Ganun. Dude, bumili ng 3 sapatos. Para sa aming Abono, pamilya. negative na agad. Dude, as in negative, sabi ko, wow, nagtinda-tinda pa ako. Pero kung sa bagay, dude, kasi yung kita ko ng tinda, sa akin lang eh. Pero para sa anak naman namin yun. Pero negative na ka. Oo, pero sobrang tawang-tawa ako sa kanya. Talagang, bumili ako, ganyan. Kasi sale naman daw. Tas, Talaga si Boss. sige. Family shoes daw namin, dude. So, yung baby namin meron ding shoes. Tapos ako may shoes din. So, parang mga pair kami. Ganun yung peg. Sabi ko, pero, okay, sige. Good. Yun lang.
Uy, talaga shout out dito. from Bacolod. Sabi dito ni May, pwede ba mga 4 p.m. ako punta? Baka di kayanin ng 9 to 12 midnight. 4 p.m. Kung sa bagay, kasi kapag to 9, yung safety naman nila yung problema. Pwede. 4. Sige, 4 p.m. Sure ka ba? Kaya mo ng 4? Baka may ganap tayo noon na May 1. Wala tayo noon. May 1, sorry, kasi kapag May 1, wala pa tayo noon. 9 to 12 yun. Kaya nga, holiday yun eh. Ang pasok lang namin pag holiday, yung board work namin. So, hindi kami nag 8 hours kapag weekday tapos holiday. Pero may event, tama. Ano ba event natin? Wait nga, tingnan ako ngayon. Finorward. Ano yung event mo doon na pupuntahan natin? Na dadaanan natin saglit? Yung Miss Gay. Okay, Miss Gay. Hello po sa inyo mga kabisyo. Ayun na, Mon. Hello, Mama Rocky. Pabili ako ng cookies mo. Oh, sige. Huy, sino Mon, yan? DM ka. DM mo na ngayon. DM mo na ako. Sa TikTok at DJ Rocky. Oo, sa TikTok. Or sa sa Instagram. Instagram, yan. DJ Rocky. Sa Miss Gay nga, 7 p.m. 7 pa rin naman tayo dadaan. Kung maaga man tayo ng May 1, 7 p.m. Gusto mo, sama ka sa amin, 7 p.m. 7 p.m. pwede ka, ma'am? Punta tayo dun sa may Miss Gay. Oo, sama-sama tayo. Sakay ka sa Sama amin. tayo doon, oo. Punta tayo doon, ma'am. Ay, sige naman siya. Yan. Punta tayo doon sa Miss Hindi Gay. nga, totoo ba? Goods ka. Sama ka sa amin. Kala mo, mapapayaw mo si Rocky. Isa to sa mga pinakamalupit to. Ano mo pa pinakamalupit na? Kung ako sa tao, ganito pa lang ako, si Rocky. Hindi. Yung level... ano lang yan, masyadong busy lang din ngayon syempre sa pagiging mami, pero grabe yan tao. Pero yung level ni Titan Jello talagang sobrang, kung meron pang ipipr yung PR, siya talaga yon. Tapos kung meron pang i-accommodate yung accommodation, siya yon. Yun talaga. Yung parang extreme level of accommodation. Titan Jello. Aray ko. Ganun yung level. Shoutout po kay Cyril Denise. Uy, gusto ko makapunta ng Bacolod. Ay, nakapunta na pala ako ng Bacolod. Naka-Bacolod ka na? Nakapag-show ka na naman. Lagi ako nagpupunta. Pag gusto mo dyan, dude, tawagan natin yung mga contacts mo. Saya dyan, no? Sila boss po, hello po. Yan po sa mga taga-Bacolod dyan. Hello po sa inyo. Favorite ko doon. inibitahan nga ako ni boss dyan eh. Talaga? Kailan? Oo. Damay mo kami. Tara, Bacolod tayo. Kailan yan? Para first flight ng anak namin, Bacolod, no? Sama na ako. Ayun, sama na ako. PM ka lang. Magkausap naman tayo sa message, sa Instagram. Sa May 1 pwede nga, pero 9 p.m. pa. 7 p.m., may pupuntahan kaming event. Yeah. Father, baka gusto mo ng cookies, 300 lang. Oh, sir, Pero pag dalawa binili mo, 500 na lang. Sir, okay to, sir. Ano ba kayo? Nakalive kami. May ganito, sir. Tapos may ganito. Ano gumawa niyan? Hindi, galing yung Melbourne, Okay to, sir. Australia. Yan, masarap yan. Oh, Sige na, uwi mo. Tsaka mo na ako bayaran kapag sahod na. Ang hirap na nagda-diet. Tapos, sir, Hindi yan, kaya mo. Sabayan mo rin to. Yung tortina. Oh, solid din. Ay, isa ka lang. Ito niyo yung mga pinagkagagawa dito. Boss, ingat, boss. Sobrang funny. Kita niyo yung paano sila mag-hide sa lahat. Yung nangongorner pa yung mga DJ, no? Oh. Ito. Ano yan? Si Boss Eddie, when you come
Kailan ka dun? Kailan ba kayo? Hindi, pwede ba tayo yung tipong, Sabay na, oo. for example, Sabado Oo, lang tayo dapat. alis, tapos balik tayo Balik Lunes. tayo Lunes, Oo. no? Pwede, dude. Total, ano naman tayo. Tapos ano lang, Next month kain. lalabas yung mga ano ko eh. Blessing eh. Sige, sige. Next month tayo. Book next month kasi After nung punong-puno ano mo, kami ng oo. May. At least nakahinga rin ako kasi nakakakuha ko lang din Oo, ng di ano. tsaka magano ka muna mga 3 months dun sa ano, newborn phase, di ba? Aray. Newborn face. Hindi, sige, dude. Newborn Punta tayo face, dun. dude. Punta tayo dun, dude. Bacolod. Oo. Tapos kaibigan ko yung may-ari na si Aida's Chicken. Hoy, Aida's Yes. Chicken! Yes, si Ninang Aida. Hello po. Uy. Yan, si Ninang Aida. Yan po. Tapos, Kanse. Wala akong contact sa Kanse, pero kain na lang tayo dun. Oo, grabe. Nakakamiss yung Yun. pagkain doon. Nung nagpumunta kasi kami doon, nagkasakit ako. Tapos yung Lomi, dude, yun. Papatikim ko sa inyo yung Mami. Bachoy na masarap din doon. Ay, grabe. Masarap Parang dun. naglalaway na ako. Punta tayo dun, dude. Sige, excited ako. Ako Pamit mo rin sa din. labos. Pamit Yun. kita dun ka labos. Dami ko na. Dito na lang kayo. Sige, celebrate din ako birthday Dito, ko. Mag-isa lang ako. At dito least na lang kasama ko kayo. kayo. Oh my gosh. Si May kaya siya nag-message kasi ano pala, birthday niya ng May 1. Tapos mag-isa lang siya. Tapos celebrate niya. Kasama na tayo. O sige, May. Walang problema. Sama-sama na tayo dito sa sige birthday na, mo. sige na. Birthday mo eh. Palag tayo. May wine. Oo. Go. May 1. Rogeline. Ano yan? Yan, no? Sana makapunta kayo. Saan kami pupunta? Dude, ang ano nito, secret file nito niya. Ano siya? Nasa ko dito kanina. Tama Oo. ba ako ng ginawa? Bale, long time friends sila. Tapos nagka-heartbreak siya. Heartbreak siya. Tapos biglang libre sila parehas. So, walang tanong-tanong na will you be my girlfriend? Parang bigla naging sila na. Tapos Mawala, di ba? bigla namang naghiwalay sila. Tapos parang, ayun, she lost a best friend. Parang gano'n. Dahil sa mga kanya-kanya nilang karera, dude. So parang, ano yan kasi yan, unedited yan. So, ano yun, dahil sa mga kanya-kanya nilang karera, walang third party, ano lang. Kailangan lang talaga maghiwalay. Oo, parang kasi growth nila parang gano'n. Naging busy sila, wala silang oras sa isa't isa, ganyan. Ninya, no? Oo, Ninya. Tapos Anjo yung pangalan ng guy. Si Ninya yung sumulat doon, no? Oo. Ano ba yun? May tumatawag agad sa atin. Mamaya na kayo tumawag, guys. Offline muna natin. Ay, wala pala. Narinig ba kapag may tumatawag? Hindi, dude. Talaga na hindi mawala ang isang tao para ma-realize kung gaano nila kahalaga. Kapag iwalay ninyo noon, hindi natin katapusan. Ang pag-iwalay. Growth, mapalago. Ha? Mapalago, tinatagalog ko yung ano. Oo. Mapalago. Bawat sarili nila. Vincent Lebrilla. Rogeline. Sa Bacolod. O, pwede. Set lang tayo ng oras tsaka panahon pag pupunta kami ng Bacolod. Santiago Isabela. Alam mo mga taga Santiago Isabela, mga mayayaman. Ang lalaki ng mga lupa nila. Isabela? Oh, Isabela. Grabe, no? So, hello po sa inyo, sa mga taga Santiago. Kung dadalhin nyo kami ng Isabela, okay lang. Kung Kunin yung dadalhin performer si Titan, tas sa kuhain niyo po ang performer, tas host ito, si Rocky. Pwede rin naman sana mag-perform, pero magpa-perform ako na, you wanna say mama?
Husay nakabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Minsan mga kabisyo, kailangan talaga nating mawala ang isang taong napaka-importante sa atin o yung taong minamahal natin para ma-realize natin kung gaano sila kahalaga. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng istorya ni Nina at Anjo. Ang pag-iwalay ni Anjo at ni Nina noon ay hindi naging katapusan, kundi naging paraan para makita nila ang pagkukulang. At mas mapapahalagahan pa ang presensya ng bawat isa at higit sa lahat, upang mapalago pa ang kanilang sarili. Tulad nga ng sinabi ko mga kabisyo, hindi porket naghiwalay kayo ng taong mahal mo, ay ibig sabihin ay katapusan na ng mga buhay ninyo. Minsan, sa pag-iwalay na magkarelasyon o ng taong nagmamahalan, dun po nag-uumpisa ang ating pagkatuto sa buhay o pagkatuto sa ating sarili na hindi dumepende sa taong minamahal natin. Alamin natin mga kabisyo ang ikalawang bahagi ng storya ni Nina at Anjo dito sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Naghiwalay kami ni Anjo. Hindi dahil may ibang tao, kundi dahil nawala kami sa isa't isa. Naramdaman kong wala na akong best friend. After naming maghiwalay, hindi naman masyadong mahirap yung pagiging single. Pero ang naramdaman kong hirap ay yung hirap ng kaloobang dahil sa katahimikan. Walang nagtatanong kung kumain na ba ako. Walang nagpapadala ng random sa bahay namin. Wala nang ingat ka sa gabi. Sanay na sanay ako sa presensya ni Anjo na sa tuwing dumadaan ang mga araw, ramdam na ramdam ko ang kulang. Naisip kong i-message siya, pero pinigilan ko ang sarili ko. Hinayaan ko muna ang sarili ko na damhin ang emosyon ko. Ayoko magmadali. Kaya hinayaan ko ang oras. Mukhang ganun din naman siya. Lumipas ang mga buwan. Tuloy lang sa buhay. Hanggang sa isang hapon, habang nasa trabaho ako, pagtingin ko sa cellphone ko, ay may nag-pop up na pangalan. DJ Rocky and DJ Jello,
hindi kami nag-unfriendan sa social media accounts namin ni Anjo. Kaya kita pa rin namin ang updates ng isa't isa. Hindi nga lang kami nag-uusap. Si Anjo, nag-message. Kumusta? Parang uminit yung mukha ko. Parang pakiramdam ko, namula ako. Hindi ko alam kung excited ako. O kung kinikilig ako. O kung na-miss ko lang talaga siya. Isang salita lang yun pero parang ang daming laman. Nag-reply ako. Okay lang, ikaw ba? At doon uli nagsimula. Nang dahan-dahan ang pag-uusap namin. Parang binubuksan uli yung pinto na matagal nang nakasara. And then tinanong sa akin ni Anjo, pwede pa ba tayong maging magkaibigan? Napangiti ako. Nag-reply ako ng, kaya naman. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, kayang-kaya naman talaga dahil wala namang nabago. Ganun pa rin kami mag-usap. Ganun pa rin kami magtawanan. Nagkaroon ako uli ng mga manliligaw. Sinubukan kong buksan uli yung puso ko. Pero bago pa mang lumalim, magkausap na kami ni Anjo. Isang gabi nakaupo kami sa kotse niya. Nakapark lang sa gilid ng kalsada. Sabi niya, pag 35 na tayo tapos wala pa rin tayong mga jowa, tayo na lang ha? Natawa ako. Hindi ko alam kung biro ba o seryoso. Pero pumayag ako. Then dumating ang bagong taon. Nagbakasyon kami kasama ang iilang kaibigan. Malayo sa ingay ng syudad. May dagat, mahangin, punong-puno ng kwentuhan, tawanan, inuman. May moment doon na nakaupo lang kami sa buhangin. Rinig na rinig lang namin yung alon. Magkatabi kami. Walang nagsasalita nung una. Pero ramdam na ramdam ko na parang may bumabalik. Ang gaan-gaan kasama ng best friend ko. Tumingin siya sa akin. Alam mo, hindi yata talaga tayo natapos. DJ Rocky and DJ Jello, hindi ako agad nakasagot sa sinabi niya. Kasi napaisip ako. Oo, hindi pa tayo tapos. At kasunod nito ang kataganga, mahal pa rin kita. Sinabi niyang mahal niya pa rin ako. Sumagot ako ng, alam ko. At dinugtungan ko pa ng, ako rin. Walang fireworks, walang sigawan. Walang magarbong setup. Klaro. Totoo. And sincere. Damang-dama ko yun.
At ngayon, nakaset na. Ikakasal na kami next year. Hindi na kami umabot ng 35 years old. Hindi na namin pinatagal pa dun. Napapaisip nga ako eh. Paano kung hindi kami naghiwalay? Paano kung hindi namin winwork out yung mga sarili namin? Paano kung hindi kami nag-grow as individuals? Paano kung hindi namin hinayaang mamayagpag yung mga karera namin? Siguro, iba yung relasyon na meron kami. Siguro maghihiwalay din kami. At siguro, hindi namin marirealize kung gaano kami kahalaga sa isa't isa. Kasi minsan, kailangan mo talagang mawala. Para ayusin ang sarili. At para maintindihan mo kung para kanino ka talaga. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Ninia. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends?
Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files Ganda lang nung awitin na tumatakbo ngayon sa isip ko, partner. Yung kanta ni Gary na nawawala, bumabalik, heto na naman. Oh, ang galing mo dun ah. Anong tawag dyan sa kantang yan? Bigla na lang, dumarating. Kaya lang iniisip ko, heto na naman? Heto na naman. Yes. Alam mo kasi ganoon lang din naman talaga. May mga taong darating, nawawala, pero eto na naman. May dahilan na naman kung bakit kayo nagtagpo muli. May dahilan na naman kung bakit kayo gusto na mag-usap muli.
Dahil meron kayong mga naudlot, naputol, na pagsasama na hindi nyo napag-usapan noon at ngayon na binigyan muli kayo ng pagkakataon. Baka ito na yung time. Tsaka, nakatadhana talaga sila para sa isa't isa. Yun. Ang payapa ng storya nila, Dude, kung papakinggan natin uli yung mismong secret file nito ni Ninya, masasabi mo na ang payapa eh. Walang third party. Wala. It's just that talagang merong takbo yung mga karera nila na hindi sila pwedeng magsabay dun sa mismong pagkakataon na yun. Na kailangan nilang damhin, danasin yung prosesong yun na binibuild nila yung kanya-kanya nilang careers. At napakahalaga nun na buong-buo ka bago ka magmahal talaga at makipagrelasyon sa iba. Kasi may mga napapansin akong magkakarelasyon na hindi nagwo-work yung relationship nila or naging toxic yung relationship nila kasi hindi pa sila buo pagdating sa mga kanya-kanya nilang karera. Although may iba naman na habang binubuo nila yung career nila, habang umuusbong yung career nila, kasama na nila yung taong pinipili nilang mahalin habang buhay. Yes. Kaya namang pagsabayin yun, pero may ibang tao hindi nila kayang pagsabayin yun. Tama. Kaya maswerte ka kung kayang pagsabayin yun, yung love life and yung career. Pero kung hindi man kayang pagsabayin, pwede sigurong pahinga lang. Tapos, katulad nung secret file sender natin, nagpahinga lang sila. Tapos alam nila na babalik pa rin sila sa isa't isa. Kung tayo talaga. 'Di ba? Kahit tadhana man ang maghiwalay sa inyo, pumigil sa inyo. Pero kung kayo talaga. Tama yung sinabi mo, partner, na may mga magkarelasyon na hindi nila kayang i-handle yung isasabay nila yung relationship nila doon sa growth nila parehas, na yung mature na sila parehas. Hindi nila, minsan hindi nag-work. Totoo eh. Kasi maging busy ka eh. Tsaka, dude, priorities yan eh. Tama. Ano ang priority mo? Siyempre gusto mo ma-promote, gusto mo magkaroon ng pera, diba? Tama. So kung may taong umiintindi sa'yo, kung may taong parehas kayo na nauunawaan ng sitwasyon ninyo, na magkarelasyon kayo, plus nandun kayo sa grind era ninyo, no? At hindi nyo pinipigilan yung isa't isa, sinusuportahan nyo pa. Siguro pahalagahan mo na yan, yung tao niya. Hindi man natin masabi na siya na yung pinaka-tamang tao para sa iyo, pero para makakilala ka ng sumusuporta sa iyo sa gusto mong mangyari, sa growth mo, sa career mo, mapaganda mo, di ba? At the end of the day naman, ang magbe-benefit dun, hindi lang naman ikaw. Parehas kayo. Totoo. Yung binubuo ninyong pamilya o yung gusto mong buuing pamilya, yun ang magbe-benefit dun. Tsaka dude, dagdag ko lang dyan sa sinabi mo, no? May mga tao din na, okay, sige, pag naghiwalay kami, ganun yung iniisip eh. Pag naghiwalay kami, sige nga magpapaligaw ako sa iba. Try ko nga. Tapos, ang mangyayari dude, may point of comparison. So, minsan kailangan mo din talagang mahiwalay dun sa taong yon para ma-realize mo na yung pala talaga yung tamang tao para sa'yo. Yes. Tama. So, talagang tadhana and more of a self-reflective and journey mo, 'di ba? Sa buhay, yung magdedirect din sa'yo patungo dun sa tamang tao para sa'yo. Basta wag ka lang sigurong mamamali ng choice na bigla kang kumabit kay ganito o kaya biglang nagpapasok ka ng ibang tao sa buhay mo na hindi ka naman single. Yung mga ganon. Kasi sa kanila wala namang third party. It's just that talagang hindi na to nag-work sa atin. Mukhang hindi okay kasi hindi na tayo nag-uusap. Wala nang saysay. Sige, maghiwalay na muna tayo. Or maghiwalay na tayo. Tas biglang boom, balik sila sa isa't isa. Kasi hindi naman nawala yung pagmamahal eh. Parang natulog lang. May mga ganun din magkakarelasyon, no? Na naghiwalay, pero yung pagmamahal nandun pa rin sa isa't isa. Para sa isa't isa. Nandun yung care para sa isa't isa. Kaya kapag nagtagpo sila uli, parang walang nangyaring hiwalayan. Parang, wala lang, umidlip lang sila, tapos kinabukasan, biglang magkasama na uli sila. Alam mo, partner,
ngayon na-observe ko lang. Noon, ang daming ganyan talaga. Yung willing to wait. Na alam nila na, hindi tayo mag-work. Pahinga muna tayo. Alamin na muna natin yung mga gusto natin sa buhay. Kilalanin na muna natin ang mga sarili natin. Tapos pag nagtagpo tayo, alagaan na natin ang isa't isa. Kung tayo talaga. Pero ngayon, partner, bihira na ako makarinig na naghiwalay na hindi na jaunties pagkatapos ng hiwalay. Totoo yan. Totoo yan, partner. Pagkahiwalay, ilang months, kinasal. Pagkahiwalay, pagkatapos na jaunties. Totoo yan. Kung sakali mo magbalikan, may bit-bit ng sanggol eh. Pasensya ka na. Kala ko kasi tamang tao siya, pero ikaw pala yung tamang tao. Kaso may baby na ako, okay lang ba? Pero in fairness naman dito sa Secret File Sender natin. Walang ganun. Si pangalan nga nito, Ma'am Brain. Ninya. And Anjo. Diba? Hindi naman ganun yung eksenahan nila. Hindi. Kasi nga tingin ko itong kwento niya na to, sila yung mga natitira pa. Kung sa 100% ngayon ng populasyon ng tao, siguro may mga 0.25% na natitira pang ganyan, na handa pang rin magantay, na talagang ang dahilan talaga nilang paghihiwalay is yung gusto ko muna mahalin yung sarili ko eh. Pero kasi kadalasan ng mga ganyang eksena, gusto ko mahalin yung sarili ko pero may minamahal na palang iba sa Gedli. Di ba? Gusto ko muna nakapayapaan sa sarili ko pero may kachat ako tuwing gabi tapos puyat ako, nanchichicks ako, di ba? Totoo yun. That's the reality ngayon. Na itago man natin sa sarili natin, may mga nangyayaring ganun talaga. So meaning rare breed itong rare breed, tama. Yun ang Secret right File term. Sender natin. Rare breed, kumbaga unique. Unique. Diba? Pinagpala ka sa Oo. Kasi bihira na, partner. Lalo na ngayon, yung atensyon at mabilis mainip ang tao ngayon eh. Okay. Parang pag nag-iwalay tayo, hindi na kita antayin. Ba't kita antayin? Deserve ko mahalin kapag nakakilala lang, oy, mas maganda magsalita to, mas ma-effort to, pero hindi naman pala tamang tao. Diba? May mga ganun eh. May mga akala mo siya na yung tamang tao para sa'yo dahil na-compare mo siya doon sa tamang tao naman talaga. Kasi nga mas magaling magsalita, mas magaling mambola, mas laging nakakasama. Pero at the end of the day, yung tamang tao pala na yun na nanghingi sa'yo ng space, siya talaga, napunta ka tuloy sa bungi. Bungi, yung mali, di ba? Kasabihan na matatanda, napunta ka sa bungi, imbis na maganda na yung kakalabasan, napunta ka pa sa bungi. Yan. Yung akala mo tamang tao, yung pala tamang tae lang. Yeah. Na kailangan mo lang talaga ilabas. Ganon. Oo. Ganon. Pero hindi kailangang i-keep. Yes. Yan, di ba? Tayo kasi nilalabas lang yun, pero hindi tinatago, di ba? Hindi kinikip, hindi ginagawang forever. Tama. Pero partner, meron din naman ng mga taong hanggang ngayon naghihintay, pero wala naman na dapat silang antayin. Yan. Ito yung mga tao na pinangakuan kasi ako. Umaasa until now. Pero baka may pack din sila. Kasi itong Secret File Sender may pack eh. Kapag, 35 na tayo, wala pa tayong mga jowa, tayo na lang. Pero dapat, alam mo rin, gauge mo rin sa sarili mo na worth it pa ba yung paghihintay ko? Paano kung 35 na kami tapos siya bigla nagbago isip, uy, mambuntis na ako ng iba. Hindi pa rin pala ikaw, no? Hindi pa rin pala ikaw. Ang tao nagbabago ang isip. Dapat alam mo rin. Bigyan mo rin ng tamang timeline yung mga bagay-bagay. Kung alam mo naman, babae ka, but 35 ka, kailangan 35 ka pa ba dapat pakasalan, magkaroon ng anak? Hold on na, oo, pero syempre malaki na rin ang mahirap magbuntis kapag medyo ang babae may edad na, di ba? Although may mga teknolohiya na, di ba, para mag-bear ka ng child or paano kung katulad ko lang na mahirap, di ba? Utot! Kunyari, katulad ko lang mahirap, talaga nasa laylayan lang, partner. Yung nakahila na kagano'n, uy, tulungan mo ako. Di ba? Hindi kaya, partner eh. Hindi kaya, partner. So, dun natin sasabihin na dapat alam mo rin sa sarili yung worth mo. Kung pinangakuan ka na maghiwalay mo na kayo at magbalikan kayo ng ganitong panahon, isipan mo din. At the end of the day naman, hawak mo ang sarili mo eh. Hawak mo ang beat. Pwede rin, partner.
Di ba? Hawak mo yung decision mo. Ang ganda nung sinabi mo, no, na maglagay ka rin talaga ng timeline. Magbigay ka ng timeline para sa sarili mo. Ako din, naniniwala naman ako na wala rin naman yan dun sa haba ng panahon na pag-iisipan mo na kung siya ba o hindi. Tama. Minsan, nandyan na talaga sa harap mo. Tamang tao na yan, tamang sitwasyon. Mafe-feel mo yan eh. Kumbaga, dude, it's an unexplainable feeling kapag tamang tao na talagang nasa harap mo. Na parang pag nagkita kayo, naghawakan yung mga kamay ninyo, naglapat yung mga labi ninyo, eto na yun eh. And that sense, yung feeling of peacefulness, yun na yun eh. Kung na-excite ka pa sa ibang tao, baka hindi yan. Kasi, na-realize ko, dude, sa isang relasyon talaga, yung mga excitement o sabihin nating mga butterflies in your stomach, Yes. normally, tae lang talaga yung kayang ibigay niyan sa'yo eh. Pero yung taong magiging pahinga mo, yung taong magiging sandalan mo, yung taong nandyan, yung taong nakapagbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, rare find at masasabi natin na eto na, siya na yung tamang tao na hindi mo na dapat pakawalan pa, pangawakan mo na at huwag nyo nang isipin na abot tayo ng ganito, tayo na lang. Hindi. Kung talagang nararamdaman nyo na sa isa't isa na kayo na ang endgame, speak up. And dude, isa to sa mga pinaka nagustuhan ko dito kay Anjo. Yes. Na lalaki siya nag-initiate. Dapat lahat talaga. ng moves, in fairness kay Dapat. Anjo, lahat ng moves siya nag-initiate. Kumusta? 'Di ba? Dapat. After a long time na hindi sila nag-usap bilang mag-best friend kasi akala niya wala na talaga Wala na eh, talaga. 'di ba? Yes. Best friend eh 'di ba normally yung best friend ang hirap na makabalik niyan talaga. Kung kayo best friends, naging lovers kayo, ang hirap makabalik niyan ng maging best friends. Tama. 'Di ba? So si Anjo, in fairness naman, props to him kasi siya nag-initiate na kumusta? And then, biglang boom, andyan na. Unti-unti na buhay na naman yung conversation at parang ang walang nagbago. Parang natulog nga lang yung naramdaman. And nandun pa rin yung pagmamahal at pag-aalaga nila sa isa't isa. Hanggang sa na-realize talaga nila na mahal pa rin natin yung isa't isa. Kaya wag na natin pakawalan pa, magpakasal na tayo next year. And it is a beautiful story. Sana marami pa tayong matanggap na ganitong klaseng secret. Kaganda ng mga pinapadala nila araw-araw, partner. Oo naman. Grabe. Iba-iba, dude, diba? Iba-ibang kwento. Totoo. Kaya kabisyo, huwag kayong magsawa na mag-share o magbahagi ng mga pinagdaraanan ninyo sa buhay. Kasi kung hindi kayo mag-share sa amin, wala kaming kukwento dito. Wala na kaming trabaho. Wala na kaming panggastos. Ganun. Kayo po ang lifeline namin. Yes, partner. Ayan, sa mga kabisyo po namin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, pwede po kayong mag-share sa amin, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang Top Secrets, and this is Rocky Secret Files with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
manyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may may-ari. Baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yun? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan.
Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
kwentugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang pupunta sa Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor.
can I say? Ang sarap. Ayun na kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak na hindi dapat ganito? Paano naman ang pagkain? Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Hello? Hello po. Hello? Hello po. Hi, magandang gabi. Naririnig niyo po ba kami? Dude. Hello po. Good Hindi sila nagsasalita. Hello po, naririnig niyo Hello po ba po. kami? Opo, pero parang hindi niyo po yata ako naririnig. Naririnig po namin kayo. Okay. Okay, ma'am. Good evening po. Good evening. Familiar po kayo sa programa namin? Yes po. Ayan, ma'am. Prepare lang po kayo ng pangalan ninyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing. Lahat ng yun pwede namang gawa-gawa nyo lang para maprotektahan natin yung identity ninyo. Tapos, tatanungin po namin kayo, ano ang top secret mo? Diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa. Okay po ba tayo doon? Opo. Ayun. So, standby na lang po kayo, ma'am. Mae-ere na po tayo in a few minutes. Okay po tayo doon, ma'am? Opo. Okay. Ma'am, pwede ba naming malaman kung tungkol saan muna itong ibabahagi mo sa amin? Love life ba ito? Opo. Okay, sige po. Ganyan lang po tayo, no, ma'am? At tayo po'y magsisimula na. Okay po. Salamat po. Standby po. Ayaw nga. Dude, picture daw. Recorded lang siya, ma'am, tapos kayo na lang po yung mag-focus. Okay. Dude, kunwari masayang masaya. Tapos, next ay parang delikado ka na naman. Meron ka na naman ginawang ganyan. Okay. Tapos, na-shock. Dapat ba nakatingin tayo sa camera o sa isa't isa? Ano bang mas maganda, sir? Sa isa't isa pa ba? Eh di kayo nagtingin din. Aray ka. Nagtingin mo sila doon. Eto yung itsura ka doon sa anak kanina eh. Tapos, nag-iisip. Ano pa ba? Yung parang, ay, tamang-tawa tayo doon sa mga SPG. Okay na? Dami ah. Thank you, sir. We love you so much. Hi, sir. Anong tawagan nyo? Jarot! Idarot! Uy, doon naka-ready na ba tayo? Alright, ayun nga. Top secret, OBB. Aray ko. Nani tayo. Hello po, good evening. Yes po, hello po. Ayan po. Ma'am, familiar po kayo dito sa programa, ma'am? Ano, wala yung kanina? Yes, opo. Okay po. Ma'am, standby po tayo ha. Start na po tayo, ma'am. Okay po. Okay. Maraming salamat. Ay, namin.
Kung nakita niyo yung gulat na yun, si Titan Jelon, ang lamig din. Nautot ako. Top secrets, top secrets, top secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Puluan is already 11:16 PM na po mga kabisyo. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jalo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi kahuhusgahan. Pagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And welcome na po natin ngayon ang ating Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. Magandang gabi po. Hello po. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po. Naririnig niyo naman po ako. Yes, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ange. Ange. Ange, ilang taon ka na? 32 po. 32. Sang lupalop ka naman galing, Ange? Alabang. Alabang. Okay, sige Ange, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Ange, 32 from Alabang. Ano ang top secret mo? So, yung father ng kababata ko kissed me nung New Year. Which is weird. Yung tatay ng kababata mo, hinalikan ka. Tama? Yes. Okay. New Year. New Year. Pwede mo bang i-describe muna sa amin kung gaano nakatanda itong kababata mo at gaano na rin katanda itong tatay ng kababata mo? Yung kababata ko, parang a year older lang. So, 1 taon lang mas matanda. And then yung tatay na kasabayan, na parang nasubaybayan akong lumaki, is around, I think, ngayon is almost in his 60s. 60s, alright. Meron kaming tanong dito, at ito yon. Saan ka hinalikan? Pero bago mo sagutin yan, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano itong pangyayaring to? Paano nangyari ang lahat ng to? So, syempre, New Year, nagkakatuwa, nagiinuman. Pumasok ako doon sa bahay ng pinagpupwestuhan namin para mag-CR. And then, nakasalubong ko siya. I think magsi-CR din yata siya. Tapos, brief lang. Ginrab niya yung mukha ko, kissed me, and then left. Ginrab niya yung mukha mo and then kissed you. Sa lips? Tapos And then umalis. Pumasok na sa bahay. Pero sa lips ba? Opo. Ayun. Smack. Smack lang. Mm-mm. Walang ibang sinabi? Wala. Baka naman nasayahan lang, nakainom, ganun. Nakainom ba siya? Mm-mm. Ikaw nakainom ka? Mm-mm. Oh. Pero hindi pa yung sobrang kalaliman ng inom. Okay. Ganun. Pwede ba naming matanong kung anong klaseng relationship yung meron kayo sa family nitong kababata mo? Casual, close nung bata, pero nag-grow apart nung lumaki. Although kapitbahay din namin kasi ito. O kababata, pagkababata nasa isang neighborhood lang kayo. Tama po. Kamusta naman itong tatay? Ano bang may mga kwento-kwento ba dyan? Kasi magkapit-bahay kayo di ba? Alam mo yung storya or kwento ng background nitong tao na to? Opo, ang rumors is gumagamit. So, occasionally. Yun lang.
And yung asawa niya, present ba dun sa bahay nung hinalikan ka? Hindi. Nandun sa bahay nila, which is parang 3 houses away lang. Okay, nangyari yung paghahalik sa'yo, saan? Doon sa bahay nung, well, technically, doon sa kapitbahay namin. Kasi parang yun yung pinagpupwestohan talaga nung lahat. Kasi parang yung bahay na yun, open siya sa lahat. So, ganon. So parang yun yung venue ninyo para sa pagsalubong ng bagong taon. Opo. Tapos yung mga magkakapit-bahay dun pumupunta. Opo. Tapos yung nanay ni kababata hindi pumunta dun sa venue na yun. Opo. So ang pumunta si kababata tsaka si father. Opo. Oh. So nung hinalikan ka, anong reaction mo? Nagulat po kasi andun din yung tatay ko sa labas. Nakikipagkwentuhan. Although hindi po umiinom. Nandun lang din nakikipagkwentuhan. Kumakain, ganyan. Walang nakakita sa inyo? Wala po. Binring up mo ba yung ginawa nitong tatay ng kababata mo dun sa mismong tatay? Hindi po. How about sa kababata mo? Wala akong napagsabihan. Pinagsabihan. Talaga. Walang nakakaalam. Nasundan pa ba yung pangyayaring yun? Hindi naman na. Kasi umalis na rin siya. Sumampa ata sa barko. So, hindi pa siya retired? Opo. Kayang-kaya pang magbarko? Ganun po. Na ano lang, hindi lang siya mawala sa isip ko kasi syempre, nagmamano ako doon. Ganon, namamas ko kami dati nung bata pa kami. Ayun po. Saka, syempre may takot, may iisip ko, ano bang tingin sa akin? Bakit naisip niya na pwede niyang gawin yun? Yes, nagigets namin yun. And maraming salamat no sa pagtawag mo dito sa programa namin kasi mahirap tong aminin doon sa mismong kababata mo eh. At mahirap din tong dalhin kasi nandun nga yung takot, pangamba, tsaka yung tanong na bakit? At dun ba sa mga panahon na bata ako, meron na bang pagtingin sa akin tong tatay ng kababata ko? So, eto yung mga questions siguro running in your head. Ange. Hello? Apo. Nung bata ka ba, wala bang naging signs or senyales na gusto ka o trip ka nitong daddy ng kababata mo? Ang natatandaan ko lang po nung bata ako pag nagbe-bless, parang yung kinukusot yung ulo, yung buhok. And then nung high school, college, parang tatanong lang, saan ka pupunta? Sino kasama? Ganun lang. Which I think nung time na yun, di ko naman naisip kasi parang common naman sa lugar namin na hindi lang naman siya yung nagtatanong kung saan ako pupunta pag nakita ako sa mall or nakitang paalis ako, gano'n. Grabe So, yun. parang, hindi ko din alam bakit. Hindi ko nakwento, ayokong ikwento kasi baka sa akin ang sisi. Na baka sabihin, baka may ginawa ka baka nasinidus mo or parang ganun. Which is wala naman, di ba? Wala, kasi parang tatay din namin yun eh. Pero kasi dapat, alam mo Ange, mali yung ginawa sa'yo na hinalikan ka dahil nga syempre, unang-una, mali yun. Na yung naging action niya na ganun, na halikan ka bigla. Opo. Diba? Unang-una, walang consent. Parang anak-anakan ka na yun, ba't ka halikan? Opo. Pero kasi, ang mali mo rin doon, may mali ka rin eh.
Ang mali mo rin doon, Ange, hindi mo sinabi. 'Di ba? Hindi mo sinabi sa mga taong dapat mong pagsabihan nung pangyayari na 'yon. Kasi hindi pwedeng sasarilihin mo lang yung mga bagay na to dahil baka pwedeng maulit. Hindi man sa'yo, ulitin niya sa ibang tao. 'Di ba? Tingin ko dapat inireklamo mo siya sa mga sa otoridad, 'di ba? Kung O pwede talagang din. 'di ba? Kung may mga napag-usapan niyo na muna ng mga kaibigan ninyo or yung kaibigan mo, kababata mo, family nila. 'Di ba? Mali 'yun eh. Mali yung naging action niya, pero kailangan i-correct mo 'yun. Kasi magiging maling-mali lalo 'yun kung hindi mo itatama yung mali niyang ginawa sa'yo. Pero sa kabilang banda rin, dude, no, isipin din natin na si Anne, syempre, nandun din yung takot, pangamba, kasi posible din na makapanira siya, 'di ba, ng relationship. Siguro yung isang tao talaga na nagdadaan sa ganitong klaseng sitwasyon, nandun siya sa pagitan na kung sasabihin niya ba o hindi. And nagigets namin at naiintindihan namin yung takot na nandun, and hindi natin, 'di ba, gustong mag-blame ng taong biktima dito, no, Yes. na o kasalanan mo na ikaw ay hindi nakapagsabi. It's just that may mga pagkakataon talaga na nahihirapan tayong sabihin yung tunay na nangyari dahil natatakot tayo. Ang best way pa din syempre is maging honest ka, 'di ba, doon sa nangyari. Pero nasa sayo pa din 'yun kung komportable kang pag-usapan Yes. at kung okay sa'yo na ipaglaban. Siguro hindi ko kasi tanggap, kaya even yung thought na ikwento siya, hindi ko magawa. So, ayun. So, buti may segment na ganito. At least, na-share ko siya. Ayun. Yun lang. So, ma'am, ngayon po ba kaya mo lang nakwento to dahil hindi ka comfortable? At ano po bang gusto nyong mga move na gawin na ngayong nakwento nyo na po ngayong araw na to yung nangyari sa inyo? Hindi, sa totoo lang, hindi ko alam kasi wala na rin naman dito. So, medyo kailangan ko pa siyang pag-isipan mabuti kung anong planong kong gawin kasi gugulo eh. So parang maiipit ako. Pero ba sa pagpili mo na ganyan desisyon, yan ba yung kakapayapa ng puso mo? Yan ba yung kakatahimik ng puso mo, ma'am? Tingin mo ba hindi ka naargabyado sa sitwasyon na yun? Kung tanong ko lang, ma'am, Oo. Feeling ko na assault ako. And nakakadiri siya sa totoo lang. Pero may double standard pa rin kasi. And may victim blaming pa rin ngayon na nangyayari. So, wala eh. Wala akong magawa. Hindi ko alam anong gagawin. Pero at least nasabi ko siya. Medyo gumaan yung pakiramdam ko. Ayun. So, inisip ko na lang na dahil because gumagamit siya occasionally, na baka wala siya sa wisyo. Pero kasi sa stand ko naman dito, pinaglalaban ko naman dito, naiintindihan ko kanina yung sinasabi ni DJ Rocky na kung minsan may mga tao talagang hindi makapagsalita. Pero dapat maging matibay at matapang tayo na sabihin yung mga ganito. Bakit? Kasi hindi pa pwedeng itolerate itong mga ganito na bagay. Dahil kung may mga taong mananahimik at hindi magkakaroon ng boses para itama yung mga maling ginagawa na ganito, mananatili na paulit-ulit po ito at hindi mapuputol yung ginagawang kabastusan o kamalian ng mga taong nang-aabuso na ganito. Maraming mga nabiktima ng katulad nito na kwento mo dahil hindi sila marunong magsalita. Maraming taong paulit-ulit na nangyayari to. Hindi nyo kasalanan. Hindi nyo kasalanan. Pero kailangan kasi magkaroon ka ng lakas ng loob na sabihin to para makati. Kasi kung pananatiliin natin na hindi natin lalakasan yung loob natin sa ano man ang mangyari, wala, mauulit to.
yes, tinitimbang mo, winiweigh mo na baka makasira ka ng family. Bakit siya? Hindi niya inisip yun. Siya naman ang gumawa ng mali sa'yo. Ikaw, sinabi mo lang yung katotohanan dahil mali yung ginawa sa'yo. Yun lang naman yun, Ange. Pero kung tingin mo ang kapayapaan at ang magbibigay sa'yo ng peace of mind, yung hindi mo pagsabi, tingin mo okay na yun para sabihin mong okay na kasi to dahil ito na yung kapapayapa ko at hindi ko na siya iisipin. Wag ka na magreklamo. Nasa sa'yo. At the end of the day, ikaw yan. Diba? Ikaw yung ginawan. Pero para po sa lahat ng mga nakikinig, wag po natin i-tolerate yung mga ganitong action ng mga tao dahil hindi po dapat natin itikom ang mga bibig natin. Kasi uulit. Uulit at uulit. Dapat panagutin ang dapat managot. Dapat bigyan ng parusa ang dapat parusahin. Yun lang yung stand ko dito, partner. Tama naman yun, dude. Kumbaga, eto talaga galing sa'yo, di ba, na parang may paninindigan. Yes. Kumbaga, eto yung pinaninindigan talaga ng isang taong passionate about the rights of human, di ba? Yes. And masakit din kasi talaga makarinig ng mga ganitong klaseng top secret, no, na may nasa silence because of fear. And out of hands namin to. I mean, these are the situations na hindi namin din talaga hawak. At ikaw talaga, Ange, no, ang may hawak ng magiging desisyon mo, reaction mo sa kung ano yung mga nangyayari sa buhay mo, kung paano ka nagre-responde doon. Tama. Kung saan ka komportable, katulad nga ng sabi ni Titan Jello, kung saan ka komportable, kung ano yung makaka-contribute dun sa kapayapaan or peace of mind na meron ka, peace of heart na meron ka, edi dun ka. It's just that kung ito ay patuloy na bumabagabag sa iyo, baka meron talagang kailangang gawin. Yes. At baka ito itong boses mo na ito, 'di ba, ay kailangang marinig ng mga tao nang sa gayon hindi sila matakot at magkaroon nga sila ng lakas ng loob para makapagsabi talaga ng tunay na nangyari. Apo. Thank you po. And thank you, Ange, kasi binuksan mo yung mga mata namin at para mapag-usapan natin yung ganitong bagay. Dahil marami, yun nga yung sabi ko kanina, maraming mga kabataan, maraming hindi lang kabataan na nabiktima na ng ganito na wala silang boses eh. Nakakaawa din. Diba? So, kung ikaw, Ange, isa ka sa mga boboses, isa ka sa mga maglalakas loob na ikat na yung mga ganitong pangyayari, ibig sabihin, isa ka na rin sa mga taong tumulong sa mga walang boses, sa mga pwede pang mabiktima ng ganitong tao. 'Di ba? Yun lang yun eh. Sa akin, putulin or panagutin yung mga taong ganito. Apo. Ano nararamdaman mo ngayong, Ange? Medyo gumaan yung pakiramdam ko po na na-share ko siya. So, ayun po. Thank you. Maraming salamat. Anong next steps mo? Sa totoo lang, hindi ko pa alam. Pero ngayon, medyo confident na akong slowly ikwento siya at i-open up. O baka kausapin ko yung kababata ko mismo. Kasi kung may rumors, 'di ba, na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot, posible na talagang, oo, gumagamit siya at noong mga panahon na ginawa niya yun sa'yo, nandun siya sa state na yun. So, yung mga ganong klaseng tao, di ba, kailangan talaga ng tulong nun eh. Yes. Kumbaga, bukod sa kailangan mo silang i-call out, di ba, panagutin dun sa mga pagkakamaling ginawa nila, kailangan din silang tulungan ng sarili nilang mga kaanak na ilagay sa tamang venue, 'di ba? Ilagay sa tamang lugar nang sa gayon ay maparehab sila. Yes. 'Di ba? Kasi it's if it's an addiction, then
wala siya sa tamang katinuan, Mm. 'di ba? At posibleng makagawa pa siya ng pagkakamali hindi nga lang sa iyo, kundi Mas sa malala mga pa, ibang no? tao. Kasi nga, sabi nga daw bakit natin sinasabi na, ba't natin minamali si Ange? Biktima nga siya. Ang pagkakamali kasi dyan is, alam mo na ngang mali yung ginawa sa'yo, kinip mo pa. Ibig sabihin, parang tinolerate mo yung mali. Yun yung mahirap dun Yun lang yung mahirap dun. Huwag mo ito-tolerate yung mali. Kung mali, mali. Kung tama, tama talaga. Yun lang yun, Ange. Kasi, kung alam mo, parang ganito lang yan kung alam mo may nagnakaw, hindi mo sinabi, at nakita mo mismo yung nagnakaw, di ba? Mali yun. Na may nagnakaw, kilala mo yung nagnakaw, alam mo, hindi mo sinabi, pinagtakpan mo, mali ka rin. Ganun lang din yung hinalikan ka, may maling ginawa sa'yo, biniktima ka, tapos hindi mo para isumbong o sabihin. Pero mali dude, yun. kasi may mga pagkakataon sa buhay talaga natin na ganito yung nangyari. Inisnatchan ka ng cellphone. Nasa pampublikong lugar ka. Ngayon, nasnatch yung cellphone mo ng snatcher. Tapos ngayon, dudulog ka ngayon sa isang police station. Ngayon, ang sasabihin ng nandun sa police, bakit mo nilabas yung cellphone mo? Di ba dapat hindi mo nilalabas yung cellphone mo? Sa totoo lang, ang isang tao, kumbaga, it's out of his or her hands na gagawin sa kanya ng snatcher yon. And may mga pagkakataon na bakit parang yung mismong police ay tinuturo pa ako? Ang gusto ko lang naman din mangyari sa pagkakataong yun, matulungan niya ako. So, naniniwala din naman ako na pag may ganong klaseng pagkakataon, 'di ba? Yung tao na nandun sa otoridad, maging understanding din dun sa mismong situation na kinabilangan ng mismong tao na nabiktima. Kaya naman, parang ako naiisip ko at tumatakbo sa isip ko ngayon, nandun yung takot nandun yung pangamba, nandun pa siya siguro sa moment na yun. Kasi nito lang din nangyari. And as much as we want to make her feel that she should stand up for whatever is right, siya siguro talaga ang makapagsasabi dun sa sarili niya kung ano yung timeline, perfect time para talaga masabi niya yung katotohanan. Let's just be more understanding dun sa talagang pinagdaraanan niya. Nang sa gayon, hindi talaga sila matakot na magsabi, 'di ba? Kasi kaya nga din talaga merong mga taong natatakot magsabi kasi nararamdaman din nila na i-judge ako nito or baka mamaya masabihan ako dito na kasalanan ko kasi dahil hindi ako nagsalita. So, we don't want them to feel that way also kasi nandito tayo sa point na na sila yung gusto natin na mapakinggan. And we want them to feel free dito sa sa mundong to. Apo. Ayan. Naintindihan ko naman po yung point niyo pareho. Apo. Thank you po. Thank you, Ange. Thank you, Ange. Ayun. Ayun po. Thank you. Thank you, Ange. Ayan. Alam mo, dude, ang ganda din nung sinabi mo na hindi dapat talaga tayo mag-tolerate ng mga tao. It's just that, dude, meron talagang mga tao na gusto ko talagang, alam mo yun, i-encourage. But at the same time, if ganyan yung nafe-feel mo ngayon, darating din yung panahon na masasabi mo yan isang araw. Pero kasi, dude, ang dami kong kilala na biktima ng ganito na hindi nila nailalabas. Ang tagal na ng panahon hanggang sa namatay na yung nakagawa sa kanila, wala na. Wala na. And example na lang dito, may ka-batchmate ako na nag-aaral na ng law ngayon. Ang mismong bumibiktima sa kanya ng rape is yung tatay niya. Alam mo, wala siyang boses, dude. Wala siyang boses na sabihin yun.
And nakakaawa. Grabe, biruin mo kapag hindi nakaka-score sa nanay niya daw, inaakyat daw siya dun sa double deck ng kabilang kwarto para siya yung pagparausan. Alam At mo, kanino niya nasabi yun? Walang paano nalaman? sa akin niya na lang sinabi. Sabi ko, bakit sa akin mo sinabi or hindi sa tamang tao? Sa mga otoridad. Sa mga otoridad. Oo. Yan. Ang sagot niya lang na yun nga yung mali ko eh. Huli na. Dahil kung sasabihin ko kung kailan niya ginawa yun, matagal na. So, ang hirap ng suportahan. Kaya ang ginawa niya doon, sabi niya, gusto kong mag-law para matulungan ko yung mga taong ang ganda. Nangyayaring ganito. Kaya nakakaawa din doon. Na may mga tao talaga na dahil nga sa di nila naisip kagad na sabihin, nasanay na sila na kinikip na lang. Kaya gusto kong ma-push sa mga tao niya. Wag ka matakot. Sabihin mo. Ngayon nangyari, sabihin mo ngayon. Sabihin mo kagad. Sabihin mo. Paniwalaan ka nila o hindi, at least sinabi mo. Sana talaga ma-encourage yung mga tao na magsabi talaga ng katotohanan or kung ano man yung nagawa sa kanilang pang-abuso at the same time. Pero kung hindi nyo man na nagawa yun on the same day, on the exact time na ginawan kayo ng mali, kung hindi nyo na-call out agad, that doesn't make you a less of a person. And oo, biktima ka, but you can always be a survivor. You can always learn from everything. And we can always be the one who will fight for our rights. Kasi, yun nga, may hindi ibang tao yung magtatanggol sa atin eh. Kundi tayo din yung mga sarili natin eh. So may this shed a light to everybody. May this ignite your hearts. Kumbaga, etong episode na ito ng Top Secret natin, makapagbigay liwanag dun sa mga kabisyo natin out there na nabubuhay sa katahimikan dahil hindi nila nasabi, 'di ba, yung tunay na nangyari sa kanila. But if yun talaga yung desisyon nyo sa buhay na hindi magsalita, well, sana, 'di ba, accountable kayo dun sa mga decisions and actions ninyo. Because at the end of the day, we are all responsible for our own decisions and actions. Correct. We will pray for her. Yes. Kasi ang hirap nun, dude eh. Mahirap yun na dala-dala mo. Tapos everyday may kita mo yung kababata mo. Nag-hi hello kayo dyan. Tapos parang ayaw mo na pumunta dun sa bahay nila kasi may tinatago ka palang sikreto tungkol sa tatay niya. Diba? Mabuti sana kung yung tatay talaga, may ibibigay. Charot. Tingnan mo, nag-aaway na sila ngayon sa mga comment section. Bakit? Ano sabi nila? Ayun, nag-aaway na sila. Kung sino ang tama at sino ang mali. Sino ba talaga? Naalala. Hindi, ganito kasi yan, guys. Magkaiba kami ng POV ni Titan Jello. Kung parehas kami ng POV dito, bakit pa kami naging mag-partner? Yes. 'Di ba? Tatandaan ninyo na ito ay balancing klase ng programa at ito po ay programa ng dalawang passionate individuals. Kumbaga, si Titan Jello, ang ganda, 'di ba, ng pinaninindigan niya. Kapag meron kang boses, ipaglaban mo. Akin, act on your own face. Kung hindi pa panahon para magsalita kasi nandiyan pa yung takot, sige, sana nandyan yung support system mo nang sa gayon hindi ka mabaliw, 'di ba? Hindi ka go astray. Ang dami ko ng English na sinasabi dito, no? Kasi nagiging passionate ako about this eh. So sana makita natin yung both ends of the spectrum dahil hindi naman tayo binigyan ng utak lang para mag-isip lang ng isa, 'di ba? Kumbaga, binigyan tayo ng utak para kanya-kanya tayong opinion. Oo, mag-isip ng maraming bagay nang sa gayon mabalanse natin ang mga bagay-bagay. And this is the kind of program na hindi namin kayo gagawing bobo. Yes. Gagawin namin kayo malawak na tao. Tama. Yun ang offering ng programang ito. And if hindi nyo nagigets tong programang to, 'di ba? Naiisip nyo lang na yung DJs hindi sila parehas ng advice.
Bakit pa kami pinag-partner kung pares kami na advice? Edi si Rocky na lang yun nandito. Kuwawa naman ako. Wala na akong trabaho. Diba? Kaya nga mas nagkaroon ng lalim ang programang ito because of Titan Jello dahil binibigyan niya tayo ng iba pang perspektibo. Sa akin kasi, dude, tama yung POV mo. Pero iba din kasi ang POV ko eh. 'Di ba? Magkaiba lang talaga. Ako agree ako kay Agree din ako sa iyo, dude. Agree ako kay partner. Ang ganda and iba rin kung paano niya i-handle yung pagbitawan mo. Pero anyway, ang ganda nito talaga. Ito mas gumaganda yung kiss-kissan. And ngayon, for the first time natutuwa ako kasi ganito kalalim at nag-aaway ang ating mga kabisyo ngayon. Na hindi, ito yung tama, ito yung mali, ito yung point ko eh. Huwag ganun, huwag kayo mag-away. Ito po bukas lahat ng bukas ang opinion dito. natin dito. Tinutulungan po natin yung kabisyo natin na si Ange. Si Ange. Kung si Ange nga nauunawaan niya yung dalawang It is the both ends of the spectrum. Ibig sabihin nun, yung dalawang dulo, 'di ba, ng bagay na yun, lugar ng yun, ay nalilibot ninyo. Nang sa gayon, talagang ma-explore ninyo yung buhay, kung ano yung talagang siguro mindset pagdating sa ganung klaseng bagay. Hindi yung kung ano yung sinabi lang ng isa, mag-agree kayo. Tama. Hindi lang yung sinabi ng isa, ito mag-a-agree kayo. So, dito pinapalawak namin yung gusto yung kung ano yung pwede ninyong maintindihan pa at kung ano pa yung pwede ninyong maisip. I think this is really the program for that, dude. Kaya bilib ako dito sa programang to eh. Kumbaga, dami nabubuksan na ng mga ideas eh. Yeah. So, yun lang. Huwag kayong mag-away sa comment section. At the end of the day, magkaibigan pa rin kami ni Titan Jello at aasarin ko pa rin siya. Ang init lang. Alam ko na kung bakit uminit, dude. Kasi pinahinaan ko yung aircon. Kaya pala, kasi sabi ko kanina, parang naiinitan na ako. Yung pala, nakapatay na yung isang aircon dito. Tapos pina-22 ko yung degrees Celsius dito. Kanina 16 degrees Celsius to eh. Pero thank you sa lahat ng mga kabisyo. Kasi nakikita nyo yung namin, aming mga side and talento at paano kami mag-isip, 'di ba? So kayo na mag-weigh kung sino talaga ang gusto ninyong pakinggan sa aming dalawa. So or dude, pakinggan nila tayo. Diba? Kumbaga wala naman tong ito yung POV ni POV na gito. Ito yung kakampihan ko. Hindi. At the end of the day, para kami magkapatid dito eh. Yes. Na parang at the end of the day, magkapatid pa rin kami at kung meron man kaming gustong ibigay sa inyo, yun ay pagmamahal, pangunawa at suporta sa inyo. It's just that, again, etong kapatid kong si Titan Jello, talagang ayaw niya na may nayuyurakang pagkatao. Ako naman, gusto ko, timeline mo, o sige, go ka lang, ganyan. Mars, nandito lang ako nakaside. Namumula ka na, Mars! Dude, ang init. 22 degrees Celsius. May mga tumatawag pa, bawal na. Sarado na po. Sarado na yung namin. Yung tindahan namin dito. Ayan. Kaya nga sila partners. Ang dami pala sa Dami, partner. Sa Marami. Kanina nagbabakbaka na nga. Munti ka na magsalpukan. Tinan mo, nagtatawanan pa kami dito. Huwag na kayong mag-away dyan sa comment section. Basta respetuhin natin ang bawat opinyon ng bawat isa. Yun talaga yun. And at the end of the day, diba, we don't want you guys to feel na kami ay kalaban ninyo. Kami po ay inyong masasandalan sa lahat ng pagkakataon ng buhay ninyo. Yes. We're just here to shed some light doon sa mga utak ninyo, sa mga madilim nyong mga naiisip sa buhay. Ayan. Maraming salamat. Kasama nyo po kami palagi, mga kabisyo. Diba? Araw-araw, simula Mondays to Fridays, mga kabisyo, sa aming programa, 9 to 12 midnight. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!